Hello guys! Welcome back to my channel. Sa video natin ngayon, magka-unbox tayo ng product na nabili ko sa Shopee. Isa itong bag at ang kagandahan dito, unisex siya. So pwede siya sa lalaki at pwede din siya sa babae. Kung interested kang makita, please keep on watching. Reminder nga lang pala guys, kapag tumatanggap kayo ng mga parcels or packages, ugalian ninyong isanitize muna bago buksan at pag nabuksan na, isanitize pa rin yung item hanggat maaari para iwas COVID tayo guys. Okay, umpisa na natin ang unboxing and later ko na lang ipapakita sa inyo yung kanyang full specs and some features. So let's start.
Okay, punta naman tayo sa product description, specs, and features nitong Tigernu bag na in-unbox natin. Nabili ko nga pala to guys sa halagang 661 pesos, 753 yung merchandise price, plus shipping fee na 71, pero na less ng 50 yung shipping fee nung ginamitan ko ng free shipping voucher, at na less pa ulit ng 113 pesos nung ginamitan ko ng voucher nung 5/5 sale ng Shopee. Medyo naka-discount talaga ako nung 5/5 sale ni Shopee. Ang full name nga pala ng product nito is Tigernu T-L5191 Men's Women's Unisex Sling Shoulder Crossbody Bag. So ang haba ng pangalan niya guys. Ang seller name nga pala is Tigernu Philippines. Proceed naman tayo guys sa kanyang specs and features. So ang Tigernu is may colorway na black and blue. Pero ang in-order natin is black kasi mas type ko yung black. So sa kanyang product parameters, ang brand nga niya is Tigernu. Ang model is T-L5191. Ang size is 21 cm by 26.5 cm by 7.5 cm. And yung main material niya is Oxford. Ang weight is 0.43 kg. At yun nga, yung colorway na black and blue. So, pansinin nyo guys, napaka-fashionable niya. Pwede ito sa babae at pwede rin sa lalaki. Next, reasonable structure, good for storage. So, marami kang mailalaman dito guys. Pwede kang maglagay ng maliit na payong, ng power bank, ng earphone, ng charger and cords, then ng notebooks, and may iPad pa sa likod. So, meron pa siyang multi-packet, 6 na piraso. And kasyang-kasyang inyong 9.7 inch na iPad. So, sa harap niya guys, mayroong dalawang pocket, yung nakita nyo kanina. Then sa likod, may anti-theft pocket. Shockproof iPad pocket, so para sa inyong mga iPad at protektado talaga siya guys. High density, splash proof materials. So splash proof nylon siya guys. Very durable and scratch resistant. So, hindi ka nalugi dito guys. So, ayun nga, napakagaan lang niya, 0.43 kg, as light as 3 mobile phones weight. So, ayan. Adjustable shoulder strap. So, na-adjust ang kanyang shoulder strap. And quality yung kanyang zipper gawa ng Tigernu. There you have it guys, ang Tigernu Unisex bag. Sa mga gusto ding umorder nito, I will put the link in the description box. Highly recommended ko siya guys. In fact, nung nakita to ng nanay ko, hiningi na niya sa akin yung bag at umorder na lang daw ako ng bago. Bagay at pwede siya sa lalaki at sa babae. Magandang price din pang regalo sa gusto nyong regaluhan. So ayun guys, I hope nakatulong ang video na to para ma-preview nyo bago kayo bumili. Please like and share kung nagustuhan nyo tong video na to. Comment na din kayo sa baba for your comments and suggestions. Subscribe and hit the notification bell para lagi yung updated kapag may bago akong mga uploads. Ingat kayo guys! Salamat!